Hi guys, good afternoon. So, mag-introduce ko sa kong washing, which is our brand is Midea. So, muna yung procedure. Ayan, muna siya yung timer. Muna siya ang wash selector. Ayan. Heavy, pero siya mga heavy and normal. Wash and rinse. Yes, brain selector. Saka muna siyang spin. So, karon ako man naman ko wash sa pantalon. So, ako siyang i-drain. This bell icon. So, ang pagbutang sa sa mag-drain ka, nakana siya, pantay siya. So, hindi siya pwede magtagilid, magana. Kailangan siya maglamba-lamba. So, kailangan nakahanap siya. Nakapantay ang pagbutang para makuan siya. Okay. Kaya ito siya itaklugan. Ayan. So, ang pag-set sa sa spin timer, naka-base yung kung pila ka minutes. Okay, so ako 3 minutes. So ano siya, so nag-drain na siya. Kung mapansin niyo guys, bula kayo siya. Okay, so ang higamit na po na sabon is high foam. So, kay silingan na so, panak ang sabon is high foam. So, muna na siya magbula-bila. So, mag-visit ka o wash. Ang mas preferred na po, mas advantage katong low foam na itong wash. Okay? So, muna akong washing. So, unya, maglaba kong habol para matandaan na ito kung saan siya kapusog. Okay? Ang kanilutan ni Midea is double spinner siya. Kanina wala na po natanaw ngayon, wala na po na video. Double spinner siya. Double pulsator. Hindi siya spinner, sorry. So, double pulsator siya. Ayan. So, hindi rin siyang mapakusgan. No? Normal. Tapos, wash, rinse, drain. Kini siya mas start is spin timer. Pindot siya. Yes, din siya. Ang kagandahan po niya guys is makatipid sa kuryente. 1 piso per wash load. Muna iyahang kagandahan. So, mas the best siya pang balay, pang dorm, no? Unlike sa line washing,
Ano siya. So, muna ni ang kalabasan sa yahang siyahang skin. So, wala na kayo siya tubig, no. Okay. Pero magbutang natin pa. So, yung tingog siya. Ito siyang kay wala siya na tarong. No. So, okay na. Ano na siya. So, kaganina, nagtiyog siya kay wala siya natarong. So, ato siyang iano gid na. Kay naguba man ang wasing ko, di na to makuha atong pasagdaan. Okay, sumorto, thank you.